Philippine News Hub Updates. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell for more updates. Breaking news, JUN25. Malacanang Spokesman Roque sinagot ang lahat ng mga tanong ng media tungkol dun sa issue ng vaccination. Panoorin ang buong detalye. Yes, go ahead. Go ahead, Pia. Yes, sir. Sir, just my questions would be on John D. Maglinte, sir, yung, and saka si Antonio Dalit. Sir, kasi itong case na po to, it's another case of the police claiming that nanaban sila, and then the witness, family member, saying that he was dragged and he was actually unarmed when he was killed. So, sir, why does this keep happening despite the government's efforts? Kasi even in the ICC report of the ICC chief prosecutor, maraming ganitong incidents. There's a pattern where we have a lot of these mostly young people, police claiming they fought back, but witnesses say otherwise. And even in some cases, autopsy findings prove the case of the version of the witnesses. Hindi ko po alam ang mga pangyayari dyan sa mga kasong sinabi mo, no? Pero sisiguraduhin ko po na matapos ito, tatawagan ko si General Eliazar para magkaroon ng investigasyon dito sa mga ito. Pakiulit po yung mga pangalan. Sir John D. Maglinte and Antonio Dalit. Actually, sir, yung PNP naman have announced that they will investigate. But siguro yung question lang dito is why it keeps happening despite constant investigations, probes. I mean, why don't we hear, for example, the president more often condemning these incidents in person? Kasi usually kayo po yung nagko-condemn, but it's like we don't hear from the president himself when he's the one who issues these kill threats, diba, sir? There's 240,000 PNP personnel. Siguro kung meron mga bugok, they constitute the exception rather than the rule. But sir, yun nga, may pattern kasi, sir, that it keeps happening. So sir, how can the palace assure citizens, Filipinos, that the Malacanang, the president himself is on top of the situation and is really sincere about running after these bugok cops, as you say? Because we will investigate, prosecute, and punish those who will violate the law. Why don't we hear more of that from the president himself? There's no need for it. He's been repeating it, no? Ang pulis, suportado ko kayo kung kayo po ay legal ang ginagawa, no? Pero kung illegal pong ginagawa nyo, you're on your own. Ilang beses naman pong sinabi ni Presidente yan sa kanyang Talk to the People. Yun na nga, sir, but it keeps happening, like itong hapong recent incident. We'll just keep on investigating, prosecuting, and punishing. Okay, sir, next, my question would be about just to clarify the face shield policy. Kasi before, sir, you announced that face shields are required anywhere outside the home. So I'm just clarifying that you are now, that policy is no longer true, and basta outdoors, hindi na po siya required. Alam mo, I never said that. Kaya nga pagdating sa face shield, nag-issue ko na statement para walang hindi pagkakaintindihan. No? And I will repeat what has been appealed by the IATF pursuant to its resolution. No? Ang inapay po ng IATF ay yung pagsusuot ng face shield. Sandali i-quote ko lang po para yan sa lahat ng enclosed indoor spaces of hospitals, schools, workplaces, commercial establishments such as but not limited to food establishment, malls and public markets, public transport and terminals and places of worship. So, yan lang po ang inisyo kong statement. Wala po akong sinabing verbal to be safe na ito po yung mga areas na inaapila. At ibig sabihin, dahil hindi po inapila ang pagsusuot ng face shield sa labas, hindi na po required ang pagsuot ng face shield sa labas. Except dito sa mga areas nga na binasa po natin. Okay, and sir, lastly, has the government asked Sinovac, any Sinovac representative, just to react, sir, to yung news nga na healthcare workers who got fully vaccinated with Sinovac still get COVID and actually end up in the hospitals? Like this is the case in Indonesia. Just wondering if the Philippine government has asked Sinovac for any response to this and if you've heard from them. Wala po akong impormasyon tungkol dyan, pero siyempre po, lahat po ng mga balita na kakalap natin, pinag-aaralan ng ating mga dalubhasa. Alright. Thank you, Secretary. Maraming salamat, Pia. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Thank you, Secretary. Tanong ni Tina Mendez ng Philippine Star. Nasagot niyo na po about face shield from Cathy Valente of Manila Times.
Reaction daw po na Senator Pimentel's pronouncement expressing his support to Senator Pacquiao. He said Pacquiao, a loyal PDP Laban member and officer, will be a good choice as the presidential bet of the ruling PDP Laban. Pimentel also said he would not support the party resolution endorsing President Duterte as its vice presidential candidate because the Council Assembly was an unauthorized and unlawful gathering. Wala po. Yan po ay personal na paninindigan ni Senator Coco Pimentel, no? Unless makiklaim niya na siya nagmamay-ari ng PDP Laban, kinakailangan po konsultihin yung buong partido. But we leave that to PDP Laban. Thank you, Secretary. Okay, Trish Terada, please. Hi, good afternoon, Spokesman po sa border controls natin. This weekend po nilinaw nyo yung IATF policy on countries with travel restrictions including UAE. Sabi po, repatriation flights mounted by government and private agencies are allowed. Kasi yung OFWs daw po from UAE are appealing on social media to lift the ban. Ay nakabili na raw po ng ticket na na-cancel, nag-expire na yung visa at nagbabayad na daw po ng multa for overstaying. So pinapatanong po na kasamahan ko na si Chris Tanadalo, paano raw po ito yung plano sa mga namatayan na kamag-anak sa Pilipinas at hindi po makauwi. Kasi daw po kung sasali naman sa repatriation flights, medyo matagal daw po bago masama. Alam nyo kasi, ang pagkakaalam ko sa model POA contract, yung flight na pabalik, sagot din ng employer sa pamamagitan ng money agency. So kaya nga po sinasabi natin na kailangan kontakin nila yung mga money agencies para sila ang mag-organize ng repatriation program para sa kanila. No? Lahat po ng OFW, obligado ang employer magbayad ng papunta at pabalik na plane ticket. So it's a matter of organizing po. No? O di naman kaya, makipag-ugnayan na rin tayo sa ating embahada sa UAE to organize these repatriation flights. At tingin ko po, meron ng ilang mga repatriation flights ata na na-mount. I'm not sure, pero kasama po yan, no, sa mga plano. No? So, dun sa mga ibang ating Pilipino, makipag-ugnayan po tayo sa money agencies, sa ating embahada, dahil I'm sure they are organizing these repatriation programs. Again, ulitin ko po, humingi po kami ng pasensya, ng abiso, dahil nakita nyo naman po ang nangyayari sa India. I'm sure ayaw nyong makita mangyari yan sa inyong mga sarili at sa inyong mga mahal sa buhay. Kaya po nag-iingat tayo pagdating po sa pagpasok nitong Delta variant nito. Sir, over the weekend, sinabi po ni Singh na pinag-aaralan na daw po ng technical working group ng IATF yung pag-lift ng community quarantine. How soon will this happen? And possible po ba or kailan yung target natin mangyari na ma-lift yung mga community quarantines natin? Wala po akong ganyang impormasyon na nalalaman bilang opisyal ng tagapagsalita ng IATF at tagapagsalita ng Presidente sa lahat ng bagay ukol po sa COVID-19. Ang aking apela po sa ating kasama sa gobyerno, igalang po natin yung order na ating Presidente, centralized release of information po tayo para walang kalituhan, at ang request ko naman po sa ating mga kasama sa media, kung meron naman po kayong impormasyon na nais linawin, pakitanong po sa ating tanggapan dahil sumasagot naman po tayo, and I think the Malacanang Press Corps can attest to this. Sir, is the government optimistic about the possibility na ma-lift po yung community quarantine this year? May chance po ba na within the year matanggal na lahat ng community quarantine restrictions po natin? Hindi ko po alam. That's a decision to be made by the IATF, no? Pero tingin ko po malabo pa yan. Malabo pa po yan. So anyway, I apologize kung hindi po masyado naging malinaw ang aking earlier statement, no? Kasi pag-apela naman po, ang status ko yung inaapela. So, I'm sorry po, maybe because I'm a lawyer, I assumed it was, I took it for granted na intindi ng lahat na ang status ko yung mga areas na inaapela lamang pagdating ng wearing of face shields. My fault, siguro po hindi ako naging malinaw. Pero kaya nga po, other than what I said na status ko, yung status ko refers to yung mga areas na inaapela, which was in printed form na linabas po natin para hindi po nagkakamali. Folks, thank you very much. Maraming salamat, Trish. Okay, Yusek Roque, meron pa ba tayong mga tanong?
Yes, Secretary, tanong po ni Angel Ronquillo ng DZXL. Reaksyon po sa sinabi ni Iloilo Mayor Jeronimo Jerry Treñas na kaya sumisipa ngayon ang kaso sa mga probinsya ay dahil sinunod ng national government ang rekomendasyon ng OCTA na ibuhos ang supply ng bakuna sa NCR+. Ano po ang mensahe nyo sa mga taga-probinsya lalo na't pakiramdam nila tila pinababayaan sila ng pamahalaan at hindi pinaglalaanan ng mga bakuna kontra COVID-19? Unang-una po, no, bagamat wini-welcome namin lahat ng suhestyon, may sarili pong dalubhasa ang IATF. Mantakin nyo naman, buong DOH kabahagi ng IATF. Halos buo na ng UPPGH kabahagi ng IATF, no. At meron pang Ateneo Med School, no, na kabahagi rin ng IATF. So hindi po tayo nagkukulang sa mga eksperto na magbibigay ng kanilang rekomendasyon. Siyempre po, kinukonsidera rin ang OCTA, pero I can assure you na hindi lang po OCTA ang pinakikinggan. Number 1. Number 2, hindi po totoo kasi na sumunod tayo sa OCTA. Sa totoo po, 32.2% lang po ang napunta sa Metro Manila Plus areas. At yung the rest of the bakuna na tinatanggap natin, iniikot pa po natin sa buong Pilipinas. Number 3, nung lumalabas nga po na yung mga areas na hindi naisara sa pamamagitan ng ECQ, MGCQ, dyan po tumataas ang mga kaso, nag-order nga po ang Presidente ng equitable distribution, damihan ang mga bakuna doon sa mga lugar na lumulobo mga kaso, at yan naman po pinapatupad na po natin ngayon. At kay Mayor Treñas, isa po ako sa tinetext niya, and I can assure Mayor Treñas na unfortunately, pagdating po sa taas ng kaso, ang solution po talaga ay mask, hugas, Philippine News Hub Updates. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell for more updates.